Ano ko yung tabi? Hindi, wala lang.
Tawag.
Ulo, yung banana, nasa labing 100,000 peanuts daw. Kaya nga, sa yelo, Hindi ako maganda mo sa may balde. puro ka man nga diba sa ipan. Sa imang. Ano? Sabi na ko, 30. Ang gagawin ko, golden. Di ka magbakal duman sa, ano nga, sa,
Abensa po. Oo, kasi okay na yun. Ano ba? Kinakain. Oo, siguro ano yung pamatin sa pinto. Ano yung tuwa? Ha? Iwalay mo kakamatan. Kung ba, kung naman sa may anang matahol ba dito, sa luwang, suwa kamatis,
ko na. Palit sila. Maglabak ko yung ano po, sa iyo. Ano? Ay, kailangan mo ko na po natin. Kaya sinasabi niya, isang mura din yung ano, Kailangan din ka makapag-book po. Kaya ang maganda, bukas na tayo. Kailangan ko. Wala doon na din. Alam mo,
Yeah. So, hindi ba, mura bumili na ilis na. Ano, lupo. Yan na. Yan na, yan na. Kasi ito, ano, hindi kan zero. Hindi ko alam. Okay.
Ito ano eh. Kaya kayo mag-iwi sa kawat nila. Kasi sa nila, o man ano, kaya email, kaso kulay blue, papakulay blue. Basta, ready, layo, basta, basta, RX-78, versus Toyota Supra. Electric Supra, ready, but they Okay?
Si Mother Raya. Sino git ka si Bo?
Kapatid. Ano na kapatid niya? Putang ina. Oh, you. Daw may niya.
Laban ko ay ilaw. Tatay, ay sa to, ay sa wang. So, ang siya, ano oras ang siya? Ay, Ang tagal ng mahal. yung money. Hindi na ako yan ng patayan ng future. Yeah. Yun, hindi ako talaga. Kasi ka, ano na kasi ako. Matik pa po na. Ay, no. Okay. Pero ito, kalmakan ka daw. Kasi the more, ano daw, kasi mo, Yun, yan. ano daw, pasta. Ano, kaya,
Wala na, oh. Ay, hirap pa next na. Eleven. Halimbawa, halimbawa, Kasi magpapatanggal mo, umakatanggal mo. Ano, ako din ng first. Bossing ko, ito lang po ito. Pero pinakura, yan ako. Kailangan yung bigyan sa bahay. Makulaki na yun. Para pag-ibig sa kaya.
Sakay ba?
Nagbubula dyan. Ha? Nagbubula dyan. Kupura?
Ay, so, ano, tuwa. Kaya kamatis. Plastic sa yelo. Yan sa ibabaw din. Nakaplastic ito. Parang magaling ito. Ha? Ano yan? Hindi ka manatakayin ng ano dito. Oo. Kaya. Rose lang. Ano? Ito na, di ba nagkakano na ba kung magkarating ko yan? Ano yan na? Balsa ka muna. Ayun na, masarap yung doon. Huwag itong kanan. Ano yung maganda? Ay, oras pa ito. Maraming mabalik mo. Lakas na ilaw. Hindi ma. Sige, tapos bawas mo na sa labutin. 120 na talaga.
Sa 1, Okay. Ito sa 1. yung mga puting na pala sa window, Ha? yung mga puting na sa Class ka mo sa aga. wala, sunod. Kaya ako na kasi may kaso sa nila malabing na 40 degrees lang. Okay, na nagbalik. Natawa tayo itong sira. Oo, okay. Anong dito niyan siya? 17? April? Ay, matigas na kayo. Para di ka na maalala, para di ka na maalala, ganun din ayoko na maipinalaman. Na ikaw isa'y wala na, naiwasan sa isa, kaya naman sa isama. Andyan si Dio, andyan si Didi, and I will not motherfucking get it. Yan na namin susukan, gusto ko na may sigura. Pagkakang presensya, pinakita kita.
yung hanggang ngayon. Monster depression, there is no kayo ngayon. Kadaling kanina, Maria, wala na sa Biblia, kadaling kanina, kasama ko nagbuwag ang pagmamala, tungkol tayo sa nanalaki, pulang ilang na nanadali, ilang nangyari, nakatang ng babae. Yan na bang isa ko? Parang kaya kanyang katawa, sarap mong hinihilan, pasas ka pa, bakit So, gusto mo kayo, upang ko na ito naman? Gusto mo na, kahit kung sa kayo mo, makakaw. Nakalimutan ko ba? pasas ka pa, sa spaceship, isasakay kita, isa huli, picnic, design, ganyan, bangon sa gabi, nagkalalilabing, nagkakasya sa akin, ay magsakilig-kilig, ganyan, maililan na, nakakapagod siya, eh, nagkakapagod pa, ulo pa, silisan mo pa, sige pa.
And I do the motherfucking Sige, sumawin nga sa loob kita ako. Parang menenggi ang kanyang katawan. Yo, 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 yo. Tema may nilalasan bullshit. Sige na malatan sa laban. Hindi ako pasaway, kaya ako po isawayin. Subukan ng tanungin, yung mga nasa likod, yung pamilya ko sila sa pangalan ko yan. Ito na sa rasta, mali at maabot. Pag ako lang ulit, gusto ko yung ulang, ulang. Basic lang daw, kwento mo na yan, paborito na sa chimiga, pag nakain na, Georgia. Sabi na rin ang mga kasi paborito na nasabi.
huwag na sa isang pwede mo sa isang. Tuwa na na dapat. Ha? Tuwa na na dapat. Kaya na ito mga pinuro ko na. Sakto sa kitang wala na kaya ginawa sa parang tao pero okay Pagpugulong na naman bago papakinggan itong Pagpugulong mo ba yan? sa mga kalamitan tapos pumunta sa Dami nila mong mga relate Jesus, sinanalakan location ko, Jesus, ipakawala pa ng babae, wanaseran, don't play with us, don't play with us, dami nila mong mga relate Jesus, sinanalakan location ko, okay, wanaseran, don't play with us, don't play with us, dahil nabayaan mo rin, nagsubukan, kung sakaling hahanapin, alam mo kung taga saan yung mga record na sumibig.
Red boys, kasi ito tayo nakapost ng nagbasa kahit sa basa. Pag may meron na iPhone din na lumini, yung magbahay sa akin, ginigilig at yun sa pagkatapos pipiliin. Mukha mo sa sanay dito pa po, hindi na ano pa na po. Sige, mesas, kahit di naman na maalis, ilang may mas, na nakakap natin sa atin. Kami na mo mga muli, sila na naman location ko, di ko na trace. Diba ka wala ka nang babae, wala sa eras. Don't play with us, don't play with us. Kami nila mo mga muli, Jason. Don't play with us, don't play with us. Kami nila mo mga muli, Jason. Sinahanap ng location ko, di ko na trace. Nagpapawala kung babae, wala sa eras. Don't play with us, don't play with us. Hanggang mo wasted, wasted. Kahit na magalit kapit bahay, hindi kami titigil na tumahagal. May gagawan mo, tuwa na magdamagan. Bawat sandali mag-isulitin ng matanong ako sa mga nilisin na ng mga tropa. Kaya sumama ka na, sumama ka na. Sumama ka na. Babalikan yung mga tunay na kasama sa pagkain lang. Iwanan kaya baka after, minanuman ba? Mga kaya pero utang mataba. Halata naman ang dilawang na matapos ang dami sa mga tayo. Kung walang wala, ay wala sa nabuhay. Isa, sa parang pag-iugan na tayo ang katatandaan. Sila muna lang yan. Sila lang.
po yan. Bagay pag yung nga akong ginagano, alam ko na yung ano, kung na inis, putang ina nyo lahat, damay-damay na tayo. Nalipulat, kasama ko ang geng-geng. Isa, pang-usmahan. Seng-seng, iniisip na ng problema, baka mapraning, ikaw ang di ko pumikit, yeah, yeah. Then makulit, yeah, yeah. Then ko malulupit, yeah, yeah. Kung nakasama ko, sabi niya ko, yeah. Airplane mo muna, yung phone mo, tropa. Walang makakataas pag pamigas ng mo. Every pula po, kasama ko ang geng-geng. Kita, pangsamaan, hindi na tayo magkakasamaan. Walang uuwi hanggang sa kalamaan. Susundin ko yung gusto ko, walang maawat sa akin mo. Hanggang wasted, wasted, hanggang mo wasted, wasted. Here it at the top of the station. Every day I'm city. Every day I'm city. Di na bro kasi made it. Di na nakamang the city. Kasi ito nangyari. Sabi ko, easy ka lang. Akala nila sa akin, wala na akong pake. Pero hindi na nila. Gana nung atake, pero gusto mangyari. Mga alaala kung wala pa. Ganun pa din na
Kailan ako ang receive? It's raining in Manila, hindi ka ba nilalambing? Isang maririnig ko ba maulan ba sa inyo bumubuhos dito? Umalis, pwede ka, hindi ko nasabayan ang mga bagay. Mahirap bang mag-isa? Narinig ko, raining in Manila, hindi ka ba nilalambing? Mahirap ka naman.
Ewan ko kung paano ko. Tama ko daw. Madali na siya dumaan. Tulog ko sa ito. Nahulog ka ng hilo. Ayun, dito lang. Hindi ko maano yan, malugat yung manakulang na lugar. Ang pag-iungan, Ay, ano, nakasama din. madali na siya. Ay, nakasama din sa Puro na lang mga maakbo. Tulog na ba? Sumakal ako. Even Monday left me broken. Tuesday I deserve to open. Wednesday my eyes Friday, Friday I burn away.
no light to see. Ikaw na po. Ikaw.
naman daw siya po ang bukal. Boy, gusto mo magkano ng malutong? Meron ng malutong.
na. Ano yung plato? Alin ko na yun, yung may lagaw. Hindi ko daw ang sandito na sa pwede malabahan. May piso pa baga pala. Ha? May piso pa. Mga Kapag ako tanan. pandesal. Yan. Wala pa na, mga tulungan. Yan ang mga tulang ano yun, mga Puso mo na yan. Madali mo na maglaba. Pati ito, mga tulang yun. Pwera kaya ng orange. Ginagalan ko no?
Yan, that's Ano ba? Ang tawag ko ba? Ano? Ano ba?